Iyan ang ano ko na, ano ko na, hindi naman ito, nakapalibot yan doon sa pati norte ang mga paghugot. Kinig sila. Wala pa naman tayong matanong. Pero hindi maliit na bagay masyado yan para sabihin mo nang gulo. Wag. Alam ko yan kasi na presidente ako. Yun lang, hindi ako magdagdag. Kasi i-reserve ako muna yung akin. Kay Inday, wala yun. Inday, kaya niya yan. Insignificant pa siya doon. Kasuhan man lang si Inday, di kasuhan nila. Hindi naman makulong yan. Hindi talaga pakulong yan. Hindi patayin mo yan. Ulan dabaw yan. Wala yan. Hindi ako I'm more concerned doon sa kaso ni Zulaika. Kasi she might have suffered a heart attack. Kasi yung pain sa likod too severe. Pag ang heart attack kasi the symptom can start sa yung masakit masyado tapos nagsusuka na. Heart attack yan. Hindi ko makain. Pero yung sa Congress, wala muna akong wala akong pag-usapan pa namin how not to, pinag-usapan namin ngayon ni Martin Delga, pati ni puro kami abogado, is how not to destroy the Republic. So, we can entertain question, pero hindi ako muna makialam doon. President, yung sinasabing threat daw ni Vice President binata man yun. Ako, pero itong PSG pati siyempre pagka ganong init ng siyempre naman hindi mag-init ng ulo alam mo si Inday, pero si Inday siguro may sabi sa kanya So, who is vice mayor? You or Inday? ano? Sino mas isog sa inyo? Ikaw o Inday? Hindi mo ako isog yung naman movement ng isog. May isog yun. Ako retired na ako, sabi ko, wala na ako. So, si Inday? Ako, I have full faith sa Inday. Kaya niya yan. Anak ko yan kilala ko. Kaya niyan. Pero, one thing is clear, yung direksyon ng administrasyon, doon talaga sa amin. So, ano ang magiging logical conclusion with everything that is happening now? Is BBM going to suffer the same fate as his father? I do not, that remains to be seen. Mayor, is it not a good idea for Vice President Sara to answer the questions that are being posed by... Nag-a-answer nga ng question sila yung quad man hanggang sira. Yung how did Yes, pinexplain nga niya muna yung niya. Kasi hindi pa tapos ang COA. Kaya niya sinulatan na huwag mag-entertain magkuha ng papel kasi yung documents are with COA. So that if COA would, 6 months yan if COA would be asking additional documents, hindi sila magkandara pa maghanap.
Kasi nandiyan na lahat. Iniimbestiga na nga eh. Eventually, mag-testify yan siya. Pero yung mga documents muna, hindi nga trabaho ng... Pero may mga nag-comment ako sa social media na pag-power na lang daw po. Kaya wag, alam mo, lumaan ako pagka-presidente. Not for anybody, not for anything else. Sabi ko, insignificant yung nangyari dyan kay Lopez pati kay Inday. Binata man yung threat, patay-patayan. At itong luko-lukong Malacanang, ang problema ng isa pa dyan, yung National Security Advisor ko noon, si... Ano? Alam mo naman na hindi namin kaya yan. Sino naman? Ang gusto nila ipalabas na palalabas yung layer na nagnakaw ng pera si Vice. Yeah, wala pa nga audit eh. Gusto na nila palabasin ganun. Tama yung kay Inday. Because according to her, sabi ni pasensya ka na dyan, kaya ikaw yung forerunner sa presidency. Gusto ata na ni Martin maging presidente. So, hindi naman masama. Kaya ayaw ko mo salita because everybody has the right to dream. If Inday wants to be also, she can also dream. So, wala tayong dyan. Ang tingin ko ang mas mabigat na problema na dapat malaman ng Pilipino is nag-hemorrhage ang country. Pati yung PhilHealth nga na hindi sa gobyerno, contribution natin yan kasi kung magpa-hospital ka, yung may pambayad ka, depende sa category yung rates mo. Kung ibang iyo, dividido ka talaga na Paul o paglabas mo, wala ka ng bayaran. Yun ang noon, yung 16 billion na nilipat nila. That is the most dangerous at dapat utang inestapa yan. Government malverse the money of the people. Ginamit mo yung pera ng even Congress cannot do that. Trust fund yun eh. Galing inyo yun, pati akin. Contribution yun natin para pag nagkasakit ka ng cancer, uterus, may pang-opera ka. Ang ating PhilHealth funds, natin lahat was about 8.9 billion 89 billion. Of that 89 billion, 27 na lang ang nawala. 27 na lang ang natira. Paano yan? Hindi man ng kareso. Ang atin is, bakit nila pinakialaman? Mr. President, did you see that list really announced may staff at least na yan? Ang problema ganito, if we're going to file a case sa court, but the justice system, the court is a government. No, the court ang pumapasok ang Supreme Court. Kaya hinintuan mo na sila eh. Huwag mong pakialaman yan, kaya hindi yan ninyo. Ako, piskal ako, ang alam mong, inalbers nila yung pera eh. Ang naiwan kasi 29 billion lang. Out of the 29 na lang.
Saan ang pera namin? Ano, ibalik mo wala ang pera. Maghiram nga ng pera eh. Ang gobyerno na ito, walang project. Wala ka nakita ang project. Maintenance na lang. Kasi ayuda, akap, ayuda. Tupad. Yun, naubos doon. Naubos ni Romartes sa... Kasi Romartes, congressman lang, pero left and right ang pamigay niya. Oh, may 5 mil kayo ngayon. Kita ka sa TV ko eh. Pera na. Sus Maria Josep, Ginoo, Romartes, oy. Naawa ka naman sana sa amin. Yung 89. Ang Maharlika Fund, ang target nila sa ito ang 250 billion. Kinuna nila ang GSIS ng 62.5 billion. Yan, pera rin ng mga taga-gobyerno yang empleyado. Kami sa namin. Sa mga trabahante yan, housing loan ka, ito kinuha, binigay para ayuda. Ang mga membro na ito, hindi na makaloon, enrollment ng mga bata, mahirapan sila nito kasi magkakaroon ito ng anomaly sa flow ng ang SSS, kinuha rin 62 billion. Private na yan. Para sa mga empleyado. LBP 62 billion. DBP 62 billion. Kaya yan sa sundalo, pati yung retirement nila patayan. Given all these predicaments, sir, you have the legal basis on the issues of funds. Okay, mayroon na. Legal remedies in your mind? Meron na. Lahat ito, the example yung PhilHealth na binara sila, yan. Hindi man nila pera ito lahat. Ito ang problema ngayon. Gastusin nila ito, naiwan what is left from the original nila. Kagaya nitong PhilHealth, 89 billion. Ang naiwan ay 29 billion lang. So, kung walang pera, anong gawin nila? Maghiram. But they juggle. Foreign borrowing. Wala na silang majagol dyan. Ano jagol-jagol? Tignan mo, bakit ang majagol? They transfer it from private to Hindi na ito, hindi na kailangan i-jagol. Andiyan na sa kanilang kamay. Ano pa jagulin nila yan? They spend it, ayuda. Hindi na may jagol, may ayuda. Will you initiate the filing of charges? Will you initiate the filing of charges? Or will you make a move to stop the government from taking... Meron, it is, tingnan natin ang resulta sa Supreme Court, yung sa PhilHealth ngayon. So, para magkaroon tayo ng predicate on how to go about. They fear that you will call for a mass movement in Davao City given the situation of PhilHealth through the Quadcom and Tignan ko lang. hearing. Kung ano ka ako, Mass mobilization of people. People power for that. ang alam ko man, sinong pupunta lang doon, ikaw pati ako, bakit naman Doon na ka, sir, no? alam ko man walang pupunta doon. Why? Mag-mass movement ako, tayo dalawa lang. Sir, aman sila, sir, na nawala na daw itong the magic of the 30 crowd. Hindi ko wala na. Matagal na yung wala magic, sinabi ko retired na ako. But when you Hindi ko na, I do not need to be on the front
or at the back or on the side. Prepared na ako. Ang rating ko, baski ilagay mo ako dyan sa 1 to 10, mamili ka, 2, 3, 4, 5, 9. Wala na ako, ano mang Duterte Magic, ano no? All ang Wala na ako. proud. It's only your word that can compel people to come together and raise the common voice. Eh, istorya lang yan, media, kaya ganun. Ganun ang ginawa ko noon, wala man lagi. Di ba? So, So when you say that, it's the other way around, no? The history of the Duterte leadership in Davao says, pag sinabi mo yan, iba yung nangyayari. Pag sinabi mo wala. wala na. Ang tao, hindi na nakikinig sa akin yan. Kasi wala na akong power, matanda na ako. Nagkakay na ako, kaya the last time ako nagmotor, hindi ko na talaga kaya. About 7 months ago, nagmotor ako uli. Palakad pa man ako ng gusto. Nung natumba ako, may konting crack na dito. Ayaw ko na rin makopira. Kaya palitan man ang nikap. Sabi ko, pagkatapos sabi ko, ano, Dok, mag-clean pa rin ako. Oo, mag-clean ka. O di ayaw na lang ko operahin, mag-clean na lang ko. Sugar cane na lang kaani. Natumba ako mga 7 months ago. Pero ako, okay pa man sana ako. Tatawa, hindi pa ako ano. Hindi ako rin inutil. Ang masakit pa, kaya nga nagmotor ako ng magaan. Yung 600 lang, 800 kasi ang 1,000, 1,100. Yung Honda na blue na ano. Wala pa, matagal na talaga. Pag ano ko, hindi ko nabawi sa ano. Sir, given the situation na may perceived na problema no, between the Duterte and the Marcos camp, ano yung advice mo sa mga tao who are wanting and who needed to hear your voice no, to bring back the people together? To all Filipinos now listening to me, punta kayo kay Marcos lahat. Tingnan natin kung anong mangyari. Mga Pilipino, nakikiusap ako, punta kayo kay Marcos. Kaya, hindi kami nakipag-contest kay Marcos. Never. Wala kaming bilyon, trilyon na nakadeposito sa kung saan ang bangko. Magpunta. Sa utak lang na Trillanes. Mayor, sino yung nakapaylo ng kaso kang Trillanes? Ano? So, paylo kaso kay Trillanes, nakapaylo po. Wala pa akong natumbang ang motor. Nagpaylo ba yung kaso kay Trillanes after the Quadcom hearing? Kaya nga, alam mo, pinapakita mo ng bangko, may talaga yan. Hindi ka makakuha ng, kung magkuha ka ng sa bangko ng papel, bawal rin yan. Ngayon, kung ibalandra mo, bawal rin yan. Ipinasok mo doon sa Quadcom, use of falsified documents, another crime yan. Ay, alam mo, hindi ko na ano kasi May yun yung sinasabing disbarment daw dapat kay Vice President at impeachment against the VP. Ano comment ko doon? Singay, Opo. ay kagiligayan ang nila-impeach nila. Ito, malayo pa man yung 2028. Hindi magpasya sa mga sa So he's running in 2028 for president. wala siguro. Sabi mo kasi malayo pa ang 2028. Therefore, yun ang condition. Kaya pa, malayo pa. Doon na tayo, pagdating natin, mag-decide tayo kung tama na yan, sabi ko nga kay Inday, tama na yung Vice President.
Total tatay niyan, presidente na. Okay na yan. Mr. President, have you ever, there were reports that there were threats sa buhay ni Inday before sa mga, among his guards, and then, did she ever confer with you or talk with you about it? We do not talk about politics in the No, not politics, security. security. Kaya ni Inday. May security yan si Inday. Huwag kang maniwala, wala yung security. Being the father. Kasi kung di ba, dito nakita niyo siya, he was seeking for help, and you were there. I suppose you were still awake that time. Ito ang feeling niyo. Lingaw. Meaningful. I am entertained. Wala mo nangyayari sa anak ko. She is not hurt. Of course, there's yung hearing sa confidential funds niya. Bakit man ako magsabi matukotin mo ako i-imbis mo ko confidential fund? O sige, tanungin mo ako. What did you about it? You ask me. I'll give you the correct answer. What happened there, confidential? Well, it was spent properly. But why is she not answering the phone herself? Confidential nga eh. Bakit tatawagin yung confidential kung Pero yun kasi yung issue na ginamit But you can't talk about it all along. lahat yan sila, pabayan si Martin Romualdez, wag binabi ng billion yan. Kaya, mausapan lang naman. Maybe one of the things that I will do next is, of course, this time I would be appealing to every Filipino. Lahat na. Once and for all. Buhay man yung kuha, hindi man nasunog yung building nila, pero lang kung sunugin andyan man yan, buksan natin lahat. Huwag na lang muna yung ngayon, yung this year lang. Tapos, pagkatapos, buksan natin next year. Buksan ng Congress. Ang Congress, hinamon ko ba sila? To open your books. Ang sagot naman ito ni Trillanes, open your bank account. Makihati ka pa sa putangin ng pera ko. Sa bangko, huwag ka magtanong kung saan ko nakuha yan. Kinukuha ko yan sold up, nakuha ko yan sa smuggling. Wala ka nang pakialam. Nandiyan nga sa bangko. Pero ito, simple lang, opening of the bank. May libro. Hindi naman bangko yan eh. Audit. Pero bingi man sila na years of Ang hindi talaga ino-audit. Telling you now, without batting an eyelash, ang hindi ino-audit, office of the President, pati office of the Speaker of the House. Hindi ka magtanong ka ng witness, sabi ko, speaker man yan. Tanungin mo ba kung may malakas ba na sira ulo dyan sa audit na mag-audit. Audit lang yan. So Mayor, you are saying that you are open to opening the book of how she spent the confidential fund. Of course, yes, no. Nandiyan, inaano lang nila yan. Hindi pa yun na fearful masyado na. Alam kasi niya. Kaya ingat. So why can't she just explain it here? Ini-explain na nga iha. Sa document nasa documentary, ano pa. Ngayon pag na-present na lahat, sa kuha. Pero sa kuha, ang ibang dokumento eh.
Kaya nga sabi ni Angelica, huwag mo na munang ibigay dito. Kumpletuhin mo na yung kuha audit namin. But that was the reason that Attorney Laika was cited for That's the reason why should it be an interference kung sinabi ko, huwag mo muna akong ipa-audit dito, tapusin mo yung audit doon, yung papilis nandiyan yan. What is wrong with that? What is contemptible sa... In a word, how will you describe all this procedure from the Senate, the conference calling you and your children for investigation? I cannot talk for the Senate. The Senate, it's a bit formal. Well, at conference, Tanungin mo si Bebo, hindi ko man nandun. Bakit ako tanungin? Di man akong English. how do you feel it, no? Siya. Ikaw gani, ako di pa ko mana. Kasi mo tanawan ni ginahimo ka sa conference. Huwag ko na Bebo Alvarez. Ikaw gani. Kaya natin natin nakuti ka. Ikaw na. Bebo, kanta ka ni Ron. Layo. Gusto kayo feeling na yun nga mo personal na mali inyo, ha? Kayo na ba nung you are yung pretended naively ninyo klaro masyado. Alam mo naman yung politika yan. Alam ninyo walang oposisyon, walang liberal. Kaya nga ako naman, I'm aghast na ang ano nila ay naman Marcos pati Duterte. Bakit wala mo kami opposition kami in the sense that we can talk against them on many issues. Pero hindi sabihin mo na pero ang labas ngayon walang iba yung wala yung nasyonalista, liberal ako po, PDP but kami nga yung ano yan ayaw ko ba So you're the opposition now. hindi man but we will talk about issues against government. If it is for the people, if it is for the interest of the people, and against if it is not good for the people. So are you open for those other politicians who could come in and join your group? Wala mang matapang na politician yan. Bebot lang na. There are Na who will join you? Wala matapang? Ha? Na wala matapang na politician who will join you? Mas grabe. Bebot kaya nung military, paano gina niya? Military, wake up. there are observers, no, from other countries. Di ganito yan, There's ha? a silent martial law in the Philippines. Correct. Yan. Ang tao ngayon wala nang mapuntahan. Kasi July ka. Biro mo, there was an order at a certain point yung the other night, dadalhin siya sa correctional institution. Kung natuloy na lagay siya, saan siya magtakbo? Hindi magagalaw itong Supreme Court kasi separation of powers. Lalo na Malacanang kasi tambalos-los bata niya. So itong tao lang natakbuhan. Yan ang sinabi ko. There is a fractured governance. Nabali lang, hindi lang na-sprained. There is a fractured in the governance sa ating Pilipinas ngayon. Walang makakorek niyan. Nobody can correct Marcos. Nobody can correct Romualdez. Nobody can it's a long process mapapir sa Supreme Court unless you
Diyan ka ng kaso doon, matagalan yan. Mga next year pa yan. So if you want a redress of grievance remedy, so it is only the military who says. Kaya ang sabihin ko, presidente ako, nakita ko ang sitwasyon. Kung gano'n rin ang presidente na in face of so many errors there, nagtupak-tupak na ng hanggang nagkaroon ng breakage at fracture sa governance. It is only the military can correct it. Are you saying a military junta can answer? No. Sinabi ko sa lahat yan, magtanong ka ng sundalo. Kanya, opisyal yan. Sinabi na magpunta ka. Sinabi ko lang, it is only the military who can correct it. Now, to answer your question, ibig kong sabihin ang military, well, it's an option sa military. One, they just can sit there sa upuan nila, doon sila na we are not anymore hindi na sila magkudita yung magpunta yung tangki digira noon. Sabihin lang nila na ayaw na namin yung laro ninyo. Out kami din. Kasi kung walang military, yung laro nila, wala na. What do you mean out, Mayor? Getting out means I don't know, basta hindi yan kudita, hindi yan, basta siyempre na military. You are oppressing people and you are spending our money like water. Pati kami in the coming days, mawawalaan kami ng aming retirement, magalaw. Hindi kami sasali nito. silent protest, not taking orders at all. Hindi na silent protest. Military lang talaga. So, military silent protest na yun. Do not take orders from the commander-in-chief. Ano? They will not take orders from the commander-in-chief. That's it. Ay, hindi. Sabihin na nga niya. Sir, huwag mo kaming isali. Pati kami, ang mga asawa ko nagtrabaho sa gobyerno, nakataya. Tingnan mo naman yung pera. Kinuha ninyo. Sa GSIS. Kailan? 89. Ganun sa ako service. Pinagbili nila. Asan itong pera? 25 tons of gold reserves natin sold amounting to 129 billion. At least sa Congress, kung may resolution, tapos a bill that would correspond with it, there's such an explanation of how the money is going to be spent. Pero ito, paano ito ngayon? Sila na nakaalam nito. Yung Maharlika, sila na nakaalam nito. Walang participation ng people dyan pati ito. So, ganitong 25 tons. So, alam ba ng military yan? Hindi sabihin nila, kung wala hindi na kami sasali ng laro ninyo. Pero Mayor, parang play safe naman ang military ngayon. Do you think si Brown po ay mag-react ito? Can you restate your statement? Can you expect that Brown will react? When ito, pag nilabas din ito,
your question must also correspondingly appear. Importante yan. So, go ahead. Oh, kasi may statement siya, dapat official, dapat stay put lang yung military, wala naman siyang sinabi, no? In fact, si Inday na nagsabi na tulog-tulugan yung chief of staff. Paano daw makakatulog yung AFP chief of staff? Hindi din yung nawawala. Matagal na siya natulog. Alam niya yung commander-in-chief niya nagdudruga. Noon pa yan, alam na ng lahat. Baka siya lang ang hindi. Ang mga pulis. Kaming taga Davao, alam namin si Lagdami yung nagdudruga. Kasi kasama namin siya palagi dito sa dyan kay Pedro. Kaya yung SIPO ni mag-usap kami, yung SIPO ni Lagdami yung magtulo yan. Hindi niya alam nagtulo yung SIPO niya. Minsan gano'n na lang yan. Alam ni Marcos na si Lagdamio durugista. Alam mo yung ni Lagdamio na durugista. Magkasama yan sila sa hit-hitan. So, another appropriate question would be, yung ito with sincerity. Kayo bang mga military pati police, would you still continue to support a drug addict? Alam ninyo kung mga, pero tanungin mo lang yung Presidential Security Command, puro military man yan. You did not go far. Yung mga tao ninyo sa military. Hanggang kailan kayo magsuporta ng drug addict na presidente? Sabihin mo sa amin. Kasi nagpapatulong kami to get the answers. Sana we cannot get a correct and accurate true answer from kami ang magtanong. Barado kami ngayon eh. So under the constitutional provision of the right to be heard, kailangan sagutin ninyo yan. But would it help if one would The right to be heard, dream na yun? the right to be informed. Importante yan. Constitutional provision yan. Mr. General sa military. And the right of the people to seek redress of grievance. Kayo lang ang makabigay niyan ngayon. The right of information, you protect that right and allow us to use it. And we are seeking for redress of grievance of the abuses of government. Huwag na lang yung dalawang babae na inaano nila. Maraming sabi, ganun, tantrum. Hysterical yun, hindi yun ano. Eh, kung ikaw may kasama ka na worker mo, nag-delirium na, what are you supposed to do? Ako sa isang tanong. Mr. Military, give us that right. The right of information that is true and correct, the right of redress of grievance, and the right to protect us. To be short of challenging Brownay na. To be short of challenging Brownay na hapon. Wala akong tina-challenge. I don't challenge to anybody. I'm challenged to the military itself. The whole of the military, kasi sila ang
supposed to be protector of the Constitution. Now tell me, kung protector sila ng Constitution, are they willing to still protect the President who is a drug addict for another 4 years? At kung sabihin mo, hindi nila alam, address sabi ko, huwag tayo magbulakan. Alam ninyo yan noon, alam ninyo ngayon yan. Sabihin lang ninyo, kaya kung gano'n na lang, sabihin ko sa lahat ng mga bata dito sa Pilipinas, guys, follow the President, start smoking marijuana and graduate sa Cebu. Yung Presidente, gano'n. The best example is gano'n. But people are looking up to you as a patriotic nationalist. Ikaw yung And people looking at me because the President is silent. Kita mo lang siyang ginawa. Dapat at first stage pa ng laalitan, sandali. Hindi naman dumaan estudyante yan eh. Yan si Sulaika, anak ni Joe Lopez yan. Sigma Ruan. So marami yan siyang, dyan. But people are saying, pag mo si Tatay Dico, alkaming panan. So how do you react to all this? Ayaw ko kasi presidente ako. Once upon a time, I was president. Now, I could just imagine what will happen to my country if things go awry. Ganyan na. So, hindi panggaling sa akin. It's been already. Kung ang tao na mayor ang pupunta at mag-alsa, So, I will take my cue from the military. Kung sabihan nila na, they will take this step, I will support it. Sige, Mayor, samahan mo kami, magpunta tayo doon sa, tignan natin record. We will ask. Tapos, gano'n. I will follow. As the former president, do you see the receipt of No. Leave me out. Ako basta kung may mga ganong uprising, sinabi ko na sa kanila, I'm out. Wala akong participation. But will you not, No nothing. so if you're just No nothing. You're just airing out as a citizen. Mayor, I mean, to enjoin them to opt out, what? to opt out from supporting what you said was the rule is the president. Are you not going to enjoin them to opt out? That's civilian ako. I have no authority to order Not them just to order, but just to enjoin them or And I am not enjoining them. I am not telling them anything. Ito lang ang tanong ko sa military. Hanggang kailan kayo magsuporta ng drug addict? Yes, about 4 years. Ngayon kung sabi, yes sir, we are a loyalist bunch of well, sabihin ko sa Pilipino, sabi nitong mga military natin, okay daw. Ang critical dyan is alam nila na durugista si Presidente. Hindi nila, tanungin lang nila yung kaya isang kita mo kung hindi bangag. Sa may isang gwardiya dyan sa Presidential Guard na suicide, minumura. If you can tap the fingers and say, huwag ka masyado matulog. Kunti na lang.
Ano kung ako yun? Isin mo, huwag kung tulog. Sabi ka lang, murahin mo, kaya po ka napahiya. Sundalo, napakamatay. Hindi na ang Colonel Mayor na Oo, nabaril. Sa argument yun. It was an argument about the present situation. I do not know whose side was the Colonel. Mayor, yung PSP, Was with. what happened pala sa PSP? Colonel, hindi mo nagsusedyo. Yung kasi nagsuicide. Minura niya. Ni Mrs. Marcos. kailan yan, Mayor? Bago na. Siguro mga 2 months pa lang ako na umalis. Mayor, may ano dito pa-ask daw, paano mag-react si Browner kasi ang sister daw ni Browner ay na-appoint ng Court of Appeals. So, Browner is a non-reactive soldier. Pero going back, what Ano mo, depende yan kang Browner. How he looks at kung pabor siya sa bayan at alam niya, he would insist na matino, wala man tayong magawa. That is his view. Now, for the others, Mayor, from this happening po, as a former president, how will you help your people from the sufferings? again, ma'am, As a former president, how will you help your people from the suffering? suffering. Ma'am, sinasabi ko naman, there is a fracture. There's a fracture now in the governance of Marcos. It cannot be remedied. There is no relief in sight. It is only the military who can correct it. How? I do not know. But how if, Sila man yung protector ng konstitusyon. So, bakit sila? what if the military will not do something, sir? Di palakpakin, let us approach the military. We approach the military for doing nothing. do you think Mayor takot sila? We'll slap our hands and say that the military is takot. Yes, sinabi mo eh. Hindi ko sinabi yan. Ikaw ang nagsabi. What is the worst manifestation? Siya yan, oh. Hindi ako. What is the worst manifestation or element of silent martial law that you can now see in this government? Hindi naman talaga martial law because martial law is something like Silent martial law. martial law is a military takeover. Meron akong i-suggest. Itong fracture na ito, mabigat to. Because ang nasa taas sa Congress, kambalos-los, kaya ang presidente, they are now trying to be in cahoots. They would attempt to change the constitution. Diyan na ang magulo talaga dyan. And to make Martin from speaker, mag-transition to si Martin mag-transition to speaker to the parliamentary prime minister. And there is the ceremonial president na lang si Marcos. Sir, what's your reaction for the possibility of no L next week? No election. Possibility. It can be possible. Wala na. Yung cards wala sa Filipino. It's in the card. The cards is being held by Martin Romualdez and President Marcos. Mayor, Mayor,
na kuan ni PNP Chief Martin na nagpagawa siya statement before na ang mga drug users daw kaya di addict. Gusto ko yung comments na to ay Nagamit lang ito para mag-overtime. nagagamit lang daw para mag-overtime or extend ang ilang oras sa pagpanarbaho from the PNP Chief mismo. ang nag-ano, Ang mga Ang mga nagagamit daw ng drugs kay dili daw addict. Nagagamit lang daw sila, lagi na lang sa mga trabahante para lang daw extend ang ilang oras sa pagpanarbaho. maganda yan. Maganda yan. So, what is an addict? And what is not an addict? An addict who uses shabu and continues to hit, inom. But the other kind of addict is trabaho, hit, para hindi makatulog, hit. Tapos at the end of the day, siya ang kakainin na makinarya niya. Kasi sabog na siya. Siya na yung papasok doon sa oil mill o sa But Mayor, would it help if one person there, like si Martin Barumones, would give up on his dream of becoming president in 2028? wala na, I don't think Wala na pag-asa. o wala nang ano, ngayon, mayroon akong suggestion sa military. Pero, hindi ko muna bitawan dito. After I shall have talked to the military, mapunta man ako ng Maynila, I'll be frank with them, ilagtan ko yung baraha, pareho rin dito, pero much more, dalhin ko yung mga tao na ganito ang nangyari sa pera natin, pati itong gold reserve natin. Ilan na ba ang dollar piso nga? 59. So may plano kayo ngayon na puntahan ang 25 plans. magpunta ng Camp Aguinaldo? Meron kayong plano? Naka-schedule na ba? Ako? Opo. Hindi ko tanong. Yung sabi mo kausapin mo. Seban diba? Hindi doon. Pero hindi rin tago. Yung freewheeling discussion, para sabihin nila nagkaplano ka ng kubita o rebellion. Ayaw ko yan eh. Kasi naging presidente nga ako. But you are optimistic na the military will talk or meet you. Ayaw ko rin kung yung gusto lang. Yung kita ko na ako share my statement. Kasi ako hindi naman nag-agitate talaga ng forcible removal. Pero wala pang schedule. Wala ako, malapit na. I don't know kailangan wala. Did you have an appointment with General Borgan about this? Talk man-to-man about this issue na kanya? The general, Program. it's useless. It's useless. He cannot talk for himself. So ibang general, sir. Hindi rin. Dito ako sa baba. Might as well talk to the lieutenant colonels. Colonels, lieutenant colonels, and major and down. But if they do a loyalty check, Mayor, Takot lang Ha? sa mga mababang posisyon. Marami pang nagpapahiwatig niyan. Pero takot lang sila dito. Sino naman? You know, the military, of course there is the military discipline. But if you can talk, if it is really to the interest of the country, why should you not? Ngayon and they will sort of loyalty check, Mayor. Again? Among themselves, they're going to do loyalty check. The military. It's not my business to have a loyalty check. It is for the military itself to check sa kanila
if they are still loyal to the Constitution. Ano yung protector of the Constitution? That's a very... What does it mean to them? And what does it mean to tayong mga tao? Hindi ba mahirap po niya part, Mayor? Like, nung panahon ni, ng noon, madali kasi everybody was in Manila. Right now, yung Duterte sa base in Davao, di ba mahirap to-mobilize or... Hindi sila maniwala. Ako may pera ako. But why would I waste my money going there? Wala naman akong kita. Ang ginagamit kong pagkain ngayon, yung retirement ko, malaki nga. Pero I am now 80. Or, Kung mag-abot ako ng 90, saan ako kuha ng pera? You think that retirement can sustain medisina pati lifestyle ko? ano lifestyle mo, Mayor? Iyot. Even your fracture, but you are tied to the hole. What is the Yung pagkaroon, Iyot. Someone na yung even a fracture, but you are still tied to the hole. What is the No more. Leave me out. Ayaw ko na. I'm just give you statement. Bahala kayo. Mayor, what do you expect after meeting with some of the military officials and officers? Sinasabi. What do you expect from them after the meeting? After meeting them? Military? Yes po. Wala. Ako sa military. Sabi ko nga, ibigay ko sa lahat sa kanila ang opsyon. Alam nila that they are serving under a commander-in-chief who is a drug addict, na huwag nilang bulahin ang Pilipino na hindi alam nila yan. And they can always check it out with the Presidential Security Command. Bahala sila. Kailan trabaho yan eh, protector of the Constitution. How do you protect the Constitution? So if we protect the Constitution by saying that we will protect the drug addict for president for another 4 years, well and good. Yun ang gusto ninyo. Yun ang masunod. will you ask the military that question, Mayor? Again, Will you ask them that very question that you just said now? Na, the protector of are you going to ask them that? sinasabi ko lang, ngayon na, sinasabi ko na, I'm not asking. I'm telling them, sabi kasi ngayon, that they are the protector of the people. And that itong free expression, itong the right to be on the opposite side is always protected by the Constitution. And the right of information, importante yung information eh. Saan na naman ang pera namin? So we are invoking sa military na ang tao kami nagtatanong, the right to be informed about the money that has been spent since then, and the right of redress of grievance kung nawala na. Kagaya nito, PhilHealth, contribution namin ito sa individual eh. Pero wala hindi sa PhilHealth, tanongin ko sa iyo ngayon, saan yung pera ninyo ngayon? Ito ang naiwan na lang is 29. Out of the 89 billion, 29 na lang. So yung ang nawala nito, tanong ninyo saan yung pera ngayon? Saan yan? Saan ang pera yan? Ayuda. Hindi mo man ibigay yan sa tao.
tao kasi ginakuha niya sa bulsa natin para sa kung magkasakit tayo. If you spend it for some other way, that is malversation. And that I will tell, ang sundalo sabihin ko sa kanya, that is malversation. Hindi man binarag mo sa sling. Hindi ko hindi man na mag-sling ko sa pamilya. Mag-explain ako sa public. Bubulahin ko yan. Pero nagpapagod kayo kay Philippine Day after World Day. Wala ka ganun. Tignan mo ba rin? Pumaldita niya. Joke na. I heard Mr. Marcos say that. But if he wants to submit himself to the ICC, he cannot do anything. Mr. Marcos, Presidente ka man. Look at it, wala akong problema. Significant rin ako dyan eh. But if you are going to recognize ICC, you are eroding the sovereignty. Mabuti pa ako kung nag-idamay yung bayan. Back up na lang ako, tapos nung yung Twitter na pag-ICC, bigyan ako ticket. Doon ako sa korte nila, mag-filibisyon ako. Sabihin ko man lang sa ICC, sino ang taong pinatay ko, pinakauna? Anong alan? Saan? Anong ginamit ko? At anong rason? Tapos, sinong pangalan ng tao na pinatay ko last? Bago umalit ako pagka-presidente. Saan? Bakit? At anong ginamit ko? Ay, at yung pinakagitna, nasabi mong pinatay ko, kailan ang birthday noon? Wala masagot na yun. Is that what I said that I ordered the killing? Yes, correct. Tingnan mo sana sino, saan, paano, at anong araw. Kasi yung kamatayan tayo, kada patay na, tatanong kita kung ano ang nangyari. Wala na. Pagpuriparan ka ng, hindi ka pwede maglay. Di, ang investigation na doon ka sa polis. Huwag kang wala naman doon na extrajudicial killing, care of Rudy Duterte. Serianis, huwag mo lang, ako gusto kong patulan. Pero, alam mo talaga, hopelessly bubuk. Talagang, wala ka rin makuha. No use to engage a person na dreamer. Personally, visualize ako while they were meeting. Ano? They're saying that hindi ka lahat. Hindi were saying that they are fishing. Kami rin may way na visualize ako. Kayo, nakikinig mo kayo. Wala nga, nakikinig mo kayo. Did I take the book? Date? Saan? When you said that, Oh, and also when you said the killing of what? Chicken, sa sinabi ko doon. Hindi ko ano yan, ano?
Alam mo nung sabihin ko, look, because they were stupid persons ask me questions. I was answering them stupid answers. Who did you admit? Yeah, I admit, but because they would like to hear anong gusto nilang, what would like to hear. So binigay ko sa kanila, dati, hindi Kausa. Pagdating mo, so, what about the statement? Good look. If you ask a silly question, you get a silly answer. If you are an ignoramus, you get an ignorant. Thousands of chickens. Maraming ko pinatay. May yung nadala yung note, ano bang bigay na katabi kayo ng Wala, hindi ko talaga, matagal ko na-realize. Hindi kasi nagganong sa pala. Okay? Hindi talaga na. There was never a time nagganon siya. Tinignan ko pero. Kaya ano, kasi yung mic nakatali pala. Binunod ko ng ganon. Ito sana gawa ng ano. Yung microphone pa, ganon ko. Tali. Ano sinabi niyo, Noy? Doon, ano? Bitaw. Kuya, ano po ang reaction natin po sa mga president na sa pagkakaroon natin sa hindi dapat nilang walang pas. Hindi na reaction. Yun yung panang kasi. Ano yung gawin niya? Gawin niya yung gusto niya. Wala ako kanyang gawin. Kita mo hindi ako sumasagot kay Trillanes. Alam mo kung sino nagsabi? Mayroon kami. Sugutin niya. Mayroon nasa baba niya. Manila kasi ano rin sana. Tulong sa tulungan. May mga nakikita mo yun sa mga social media ng mga reaksyon ng mga tao ng mga madaling tatay. So, yung mga reaksyon nila is bakak. Yung mga hindi gusto ka bakak. Bakit? Kasi dito pa rin. Maraming dito pa rin. Yung nakikita ko dito. Ako hindi ba? When I say I'm out, I'm finished. I am finished. I'm retired. Ay, may plano akong patawag. Patawag ka naman sa sasabihin mo. So, hindi ko alam kung